At hanggang doon na lang mga kabuddies, at naipakita ko na po sa inyo yung pinagbago ng ating Japanese bike. Kung meron man tayong idadagdag pa na upgrade, abangan nyo po yun dito sa ating YouTube channel. So sa ngayon, hanggang doon lang po muna yung pag-upgrade ko. And then medyo kontento na rin naman po ako sa itsura niya. And then kapag meron akong gustong idagdag, bagong papalitan, mag-a-update po agad ako dito sa ating YouTube channel. And then, abangan nyo rin. Pwede rin ako mag-update sa aking Facebook page. Ito po yung Facebook page ko, Kabuddies. Ayan. So, abangan nyo po dyan. Nag-update po ako dyan ng mga i-upload ko. Especially dito sa YouTube channel ko, Kabuddies. Dito ako unang nag-update. Unang nag-upload. Sa Facebook page ko, yung mga mild videos lang po yung ina-upload ko doon. Then, mga update kung ano po yung mga pwede kong i-update sa ating Facebook page. So, abangan nyo lang po yung Facebook page at YouTube channel natin, Kabuddies. So, ayan, nandito na kami sa loob at nagpapahinga ng ating Japanese bike. Ayan, kitang-kita nyo, Kabuddies. Wow! Ayan. Inaayos ko siya. Nililinis ko ng wipe out. Ayan, wipe out. Ayan yung ang pamangkin na makulit. So, Kabuddies, binaba ko yung binaba ko. Di ba nandito yan? Tinanggal ko ulit. Parang mas maganda siyang nasa baba kesa nasa taas. And sa hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated dito sa ating YouTube channel. And then, Kabuddies, eto nga pala yung lagayan ko ng cellphone. Ayan. Ito. So, dyan ako nagbablog kapag nagpipiding ako ng mga stray dog and stray cat. So, dyan ko nilalagay yung aking camera para pag nagpipiding ako, nakikita yung mga aso tsaka kung paano ko sila pinapakain. And then, ano ba? So, yun lang po mga buddies. Sa hindi pa nakakapanood hanggang part 1, part 2, part 3, part 4. At ito yung part 5, yung pinakalas. Gumala-gala ako. So, tinest ko yung bike ko. And, ayun. Panoorin nyo po mga Kabuddies para mas maintindihan nyo po yung pag-upgrade ko. Tsaka kung ano po yung itsura niya before. And then, sa gulong naman, wala naman tayong problema. Maganda naman siya gamitin kahit mumurahin na gulong tong binili ko, Wanda King. So, yun po yung Wanda King sa Philstar na pinakita ko kung saan ko binili sa part 4 po. Makikita nyo kung anong pangalan ng shop. At andun po yung ibang mga presyo. Nag-breakdown ako doon ng mga price. Yung iba galing Lazada, yung iba galing bike shop. So, dito sa malalapit sa area namin. At yun lang mga Kabuddies. At hanggang dun na lang, pinagpapawisan ako. Sobrang init. At pagod na pagod. Then, napagod ka ka-bike. So, yun lang po mga Kabuddies. Maraming salamat po. Abangan niyo po yung next video natin. At hanggang dun na lang po muna. Thank you for watching, Kabuddies. See you on my next vlog po. Goodbye. Okay na. Ayan, dito na lang mga Kabuddies. Thank you.